Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. Hello mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon. At nandito na naman tayo ulit sa ating kusina dahil tayo ay magluluto na naman ng ating recipe ngayong araw na ito. At ang lulutuin natin ngayon ay ang Japanese style ramen noodles. At ipapakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. But before tayo magpatuloy sa ating pakilala sa aking mga ingredients sa aking lulutuin ngayon, please don't forget to subscribe my channel and hit the bell para ma-notify naman kayo sa ating mga bagong upload. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. Mayroon tayong chicken, garlic, onions, carrots, cabbage, ito ay spinach, asin, toyo, at of course, ang Japanese ramen noodles, at maglalagay din tayo ng tubig. At ngayon, ang una nating gagawin ay painitin natin ang ating frying pan. So, maghintay lang tayo na mainit siya at saka natin gagawin natin ang ating noodles. Ngayon, nainit na siya. Maglalagay na tayo ng spray oil. At ang una nating ilagay ay ang ating chicken. Palutuin na natin siya ng konti. Saka natin ilagay ang ating mga spices. Next nating ilagay ay ang ating onions o garlic. Yan. Lutuin lang natin ng konti ang ating garlic. Saka natin ilagay ang ating onions. At ngayon, time na para ilagay ang ating onions. Yan. Pag halu-haluin lang natin, tabi lang natin yung chicken. At kalutuin natin ng kunti ang ating onions. Ang bango. At ngayon, i-mix natin ang ating chicken. Yan. Maganda siya pag ilagay una ang chicken, then itabi natin ng kunti, at saka ilagay natin ang bawang or garlic at saka onion para maluto ng konti ang ating mukhang ready na siya. Lagyan natin ng kunting asin. Kunti lang. At mix ulit. Next one nating ilagay ay ang ating soy sauce. Yan. Yan, mix ulit. And we will put our, mix ulit. We will put our carrots. Yan. Yan, mix ulit.
Na ang ating pagluluto at ready na ito kainin. At tapos na tayo magluluto sa ating Japanese style ramen noodles. At ngayon ready na ito kainin. Ayan mga palangga, natapos na tayo magluluto sa ating ramen noodles Japanese style. At salamat sa inyong panunood at kita-kita tayo sa susunod nating mga video. Bye! I love you all!